Wala naman na. Wala gusto. Wala, wala na. Kamay ko. Ano si Tom ko? Ay ko nabukot. Ano yun na? Kaya kay klase B? Abi nung nag-date mo ni, nag-double date mo ni Bang. Ang yun sa uyakan. Ang dako mo yun. Ano ko na nag-double date ko naman sila. Nalakaw naman sila. Nagulat po si GL ni mo sis. Ano siya, hindi siya sila ha? Buang. Oo. Ah, tawag yun? Okay. Bol. Ben, lantaw ko? Dukot yun. Dukot kayo? Oo nga, uman. Hala? Bol! Kahumok ka ng dukuta. Grabe, kahumok ka ng dukuta. Hiwat na siya siyang papa. Hindi naman pagdukot si Jonathan, no? Ngayon na siya. Mara daw yung hugas kanina. Oh, siya rabe ng hugas ganiya. Si Tambo, taman, huwag yun nagtabang. Silaan. Oo. Gusto ko din. Nakay mo third batch pa taron sa ito. Sa itong dala niya tayo punta. Oo. Isisipan ko. Tingnan ka, ano nyo? Ano? Kung ilan man na alanin, nagasto ang pwede alanin. Sa Valentine's Day man. Sa kanya sa mapanong. Sa kanya na